alumnon kay maunay ka mong OJT diri sa accounting department sa lungsod sa Marangal. Taro nga, kung isa to gusto mag-negosyo. Mga inside and out, beautiful with a purpose din sila guys. Okay, nagawag pa ni Luta rin. Nanig gluta, makapahamis, makapagwapa. Ay, katawa ron. Ano yung katawa mo? Ato man may taon sa gawin kasi pa matubag. Sige, katawa rin. Lagi katong sa kuan kanang ibalik lang man ang kuan og unsay nasudha sa atong unsa nga Ay, sa. tara! Saan na siya? Di, ara! Ang diin mo nakikan! Rehab na? Di, Nag-award sa kinunahan? rehab ka na eh. Sauna ka nang sauna. Wala ka. Sinigin ko nga. Mo ni kinabuhis budiga mo saying Ha? mo ni kinabuhis budiga.